Hello mga bay, kumusta mong tanan diha? Sana'y nasa mabuti kayong kaligayan. Na-inspired po ako ng sobra talaga ngayon. Pangarap ko po talaga na magkaroon ng sariling bahay. At ito po, nag-check po ako ngayon kung saan talaga ang pwede. At ayun na yung dalawa ko sa taas. Hi kuya! Hi Angel, sinama ko sila para ma-inspire naman sila At magpakabait para masabi ko naman na magpakabait na kayo palagi, na kayo magpasaway sa inyong mama. Ito, titingin kami ngayon ng bahay at lupa. At mag-i-agent din ako. Baka gusto nyo rin kumuha, ma-inspire. Lalong-lalo na sa mga kapatid ko dyan, ng mga OFW sa iba't ibang bansa. Sige. Hi! Ka mga perfect ba? Okay. Titingnan na po natin sa loob. Ito po ay model house lang nila. Hindi pa tapos talaga. Pwede ka pang dito sa labas, oh. Mag-extension. Okay. Ito po yung loob niya. Ito yung kanyang pintuan. Okay. Ito yung bintana niya. Yan ang labas. Lahat po yan, itong labas na to, lahat po yan ay gagawa ng ganitong klase ng bahay. At gusto nyo pong magpa-reserve, pa-reserve na lang po kayo sa akin kasi mag-i-agent rin ako eh. So dito yung magiging sala. Ito yung magiging sala niya, no? At ito yung kusina, cute lang. Pwede ka pang magpa-extension. Tapos may CR dito. May shower pa sila. Ayan ang CR natin. Uy, Diyos ko po, ang linis. Ma, ato tayo Okay? Pupunta talaga ako. Tika, sige, go. Ito yung hagdanan. Kusina. Maglabahan diya sa luyo. Okay, ito yung sa loob. Ilang kwarto? Dalawa? Wala si Papa. Hala, nana si Papa. Ipalahi. Pagin na ito ang gawin kasi Unsa man ni siya diri? Kwarto sad? Okay. Storage room. Uy, kadlok. Okay, meron siyang maliit na kwarto dito. Pwede niyo siyang gawing kwarto din. Or storage room. Ito yung kwarto niya. Okay, tapos may bintana. Kita ang duha tari, Ma. Kitang duha. So, pwede pala double deck, Dahil lang na po yan, hindot kayo. So, ito yung sa aircon. Nay, ito yung kapitan ng aircon. Ako na sa bigas. So, nagka-ready na pala yung kapitan ng aircon. Di ka na Lang na mag-ibang. kuya. Hindot kayo lang na kuya. Dalay ka kuya. Talagang tiles na. Tapos, ito. Ito yung malaki-laki. Tapos meron talagang lagayan ng aircon. Butang tiris. Tiris lagi. Wa pa ni siya naman mga bay, no? Hindi pa tapos talaga. Meron pang silang ilalagay na dito sa labas. Ayan. Ito yung mga upliners ko, no? Si Nanay Julieta, o syempre si Ate Irene, ang ako ang classmate of the crime. Ay sus, okay ra na, uy. Sige. Ay. Ay sus, guwapa, uy. Angel, hinay dia lang. Kahadlok po ng hagdanan ni wala yung latang niya. Hinay ha. So, muna siya mga bayno sa mga na-inspire dyan na gustong magpa-reserve. Sige, kontakin nyo lang ako. Mag-agent na. Kuya, kuya na. Ito yung room nyo. Tapos, sa kabila mo kami diri. Puhon, kaloyan ta sa Ginoo kung ito talaga yung ibibigay ni Lord sa atin, go. Kung saan tayo dalhin ni Lord, sige, doon tayo. Hindi pa natin alam.
So, okay na. Hindi ka na magtibag-tibag para sa aircon. Okay na. Naka-ready na. At yung mga saksakan, ready na rin. So, ano sa palagay mo, kuya? Did you like it? Ha? Did you like it? Unsa man na nga? Thumbs down, thumbs up man. Which one? Ay, iya ang hagdanan kahoy, ragyod. Dili day tiles? Or i-tiles pa ni nila? Ah. Okay. Hala. Ginoo, kahadlok mo puyo naman dayon. Wait ka bay sa equity. Okay, meron po siyang equity mga bay no at down payment. Pila ang down payment ani nay? Oh. Reservation na itong 10,000. 10,000 dayon. Oh. Kahuman ana, a month after, musugod kag bayad sa imong Sa equity. equity. Oo. Kaya tayo tanang to kay kini man gum black black ko mo dali ni makapuyo nya. Oh. Diris ani. Kani kay duol ra gid sa gate no. Pero kinana kami niya. Oh, lagi. Sige lang kay atong karon sa opisina natuloy mo. Ang unsa? So, ang equity natin mga bay, kung matapos mo na yung equity, pwede ka nang tumira, ano? Oh, kung tapos ka tala. Oo. Ang unit. Oh, mo ni ang atong kuan, atong ikuan sila bas hindi mo kuha pud ang mga katawan nato. Ay, OFB abi ha. Igsuunan. Oo. Ano? Mo ni bakante, dai. Asaan dyan? Anong kulay? Ana, kining walay shade mo ni bakante. Okay, marami na palang may-ari, no? Yung naka-yellow. Yung may yellow, may may-ari na. So, itong mga puti, wala pa. Oo, wala pa. Maganda yung sa corner, oh. Malaki. Naibigan corner ito. Nawala May ko basketballan. Hurot ng corner, no? Ubos na daw ang corner, mga bay, no? So, ito yon. Oh, merong basketball court, merong walang swimming pool. Lawa sino? Ang yung swimming pool kili din. Okay. Magbili na lang tayo ng magbili ng taglangganang dako. Dato na lang mo mag-swimming. Na may kuan ka na bitaw plastic. So daghan na day nakakuha ani. Oh, ito sa kilometer mo ko to hektar di Oh. crowded. Oh. So gamay ra day diri ang community. Kay 8,000 sa Ito sa square meter. 8,000 square meter ani so kung makakuha mo diri mga bay gamay ra ta diri dili ra kay tagubot. Okay? So kung naay mo Magyan ko dito mas doon na di. Oh, kung abrihan na di ano, so mo basig mo kay mong gate dito. Ang dito dito dito. Ah. O lagi. Asa niya nang dali ra? Kamu sa kian kanang Oh. kanang mihunong ang kana bitaw paril. Oh. Mura na ginan diha. Ah. Ang kunan ni katong paril po dito mo na say kuran. Sige. 8,000 square meter. So na CR. Kini mo pwede pa ka magpabira sa imong kusina. Oh, daan ano. So na siya kabinet mga bay no. Tiles. Tiles lagi. Di ara nay. Oo, granite. Oh, so mga bay sa mga na-inspire dyan, lalo na sa mga FW natin, kung gusto nyo pong kumuha, magpa-reserve, dito na kayo sa Villa Josefina. So marami naman kaming hawak, hindi lang Villa Josefina. Lahat ng deka, may camellia pa sila at ano pa? Camellia wala lang, kami camellia na. Okay. Okay, sige. Ayan, konti na lang po ang space natin. Mag-reserve na kayo, magmadali na kayo. At kontakin nyo lang kami. Si Ate Irene, kaming dalawa, kami nang bahala. Okay? Ako lang ang advisor. Si nanay lang advisor, kami nang bahala din ni nanay. Okay? And then, okay, maganda talaga na may matawag kang sayo. Yung sayo talaga. Kani, pwede pa ka mabira, Miss Gawas? Butangan pa man idirigil mo. Tiris. Pwede birahan din gawas. Ha? Pwede naman tiris sa gawas. Ang basta kay kini sa mga di ano. Kani ba, pwede ni birahan sa Gawas, basta second floor. Oo, pwede. Kunya, Siya patas ako. kasama ni siya diri na, labahan. Hindi po pili sa butangan og sahog tingali we. Tapos anak. Oo. Ano mas di ka ba butangan og Oo. butangan Sa second floor, butangan yun. Oh. Nya, unsa man to? Ito pang ano niya?
Oh, unsa man tong sa taas para asa man to? Eh, ito pong aning hagda ila dito bukan. Ito po na ilang sahod. Lagi. Dayon labahan siguro ni diri kay na may bangag. Siya, oh. Labahan na di ka or lutuanan. Oh, pwede sa dirty kitchen. Oh, ya butang lang misa kung ano yung imong gatol. Magsalad ko karon. Sahod na. Oh, sige. Kani granite pa. Kuha ka na. Oo, kung ano na sana eh. So, mora ni siya ang area di ay sa gawas. Mora ni tanan. Mga bay. Oh. Mora ni siya di ay tanan. Okay. Ang ilang kusina na basin mo gusto madawi. Dini sa una naman ka mo reserve. Dini. Oh, sige, sige. Ano pa yun? Unya. Ano pa yun? Naman dong. Oh, tay. Tara. Gidani may mong cellphone niya. Shout out unta ta. So, next time na lang shout out natin mga baya kasi hindi nakadala ng mga listahan ano. Uwan. Bago pa ako na humod. Ako itong istorya kung saan kadali. Go na. So, hello mga baya, shout out time na tayo. Hello kami Babe De La Rosa diha sa Australia. Australia man siguro ni oh. Hello sa Beaufort family diha sa Pamilya Bangkal. Sila Cara Catel, sila Adeline, si Maris, ang bana ni Bay Adeline nga si Babette Beaufort nga naa sa US karon. Hello. Hello sa kang Jerks, hello ninyo tanan diha. Sa mga anak na kuan ay lang og hapon no sa Ibo Elementary School sa tuwang program. Nabilin jud ang inyong mga ngalan. Napay shoutout na to no mga bay pahapol. Shoutout di ay kang Kumari Flor Hermonda. Kumari ni Ate Irene. Flor Hermonda. Di ba ikaw? Ako? Oh. Subiko. Kang Ate Irene, kumari ni Ate Irene Subiko. Si Flor Hermonda, hilo ni mo diha bay. Sa Saudi Arabia, kumusta ka day? Okay lang gahintang diha laban. Okay, kaon lang ba niya? Bunoy, permite. Oo. Kaon siya? Kaon. Sige. Laban lang sa gunoy, okay? Gimingog yung kumayan ng mga bayso. Naam na diri nasa Mandawi. Sa mall sa may Mandawi. Yalusan sa kasi ni Ate Irene, no? Nasa Amerika. Si Amalia Aro Stephens. Sa iyang pagumangkon ni. Sa imong pagumangkin. Sa imong pagumangkon nga si Claire Di Goma Sige. Okay? So, daghang salamat yung tanan. Hilo na lang yung tanan diha. Abi mo kanunay. Kung hayo mo na imutan karon, laban lang ta sa itong mga lakos kinabuhi. Kaya natin to. Laban! Okay. Bye! Ang akong kamera,